Tanggalin natin to. Hindi na to pwede magtukod. Dahil working. Yeah. Itong sakit nito eh. Sakit ka lang. O yun. Wala naman siyang ano. Papahirapan mo. Wala mang check bag. Ano naman pwede masira dito? Wala naman. Di ko maniwala, di ka ma-repair. Ito. Bakit dulo ka? Paklasin natin to. Dito yung check valve nito sa loob. Dati sa Pinas ako palagi ako nagbubukas nito eh. Dito panay bili, pero sira na to eh. Bukas kasi may pasok. Bukas may pasok sila eh. Yun. Walang lock. Wala. Dapat may lock to. Wala. Wala. Yun. Pag hindi siya bumalik, ito higupin niya. Dito yun. Ito yan sira. Ito. Dito sira nito dito. Yan. Ito. Hindi nakabalik. Wala mang repair kit. Dapat pag-pre siya.
Buri. Buri. Siya di ba hawak? Hawak pa. Where, Subodh? Hinak. Ina kami? Check. Check one time, check.